Mga kapuso, walang bagong sama ng panahon o bagyo na umiiral ngayon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bahagyaring mababawasan ang matitinding ulan sa malaking bahagi ng bansa dahil sa unti-unting paghina ng habagat. Base sa datos ng Metro Weather, ilang bahagi na lang ng Northern at Central Luzon ang uulanin. May mahina naman hanggang katamtamang ulan sa ilang lugar sa Ilocos Region, Cordillera, Zambales, Bataan, Nueva Ecija at Aurora. Pababa rin ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Visayas habang uulanin ang ilang bahagi ng Mindanao. Magiging maalon at delikado pa ring pubalaot sa hilagang baybayin ng Luzon dahil sa habagat. Samantala, ngayong Agosto, nasa 2 o 3 bagyo pa ang posibleng mabuo o pumasok sa PAR ayon sa Pag-asa. Kung hindi magre-recurve o lilihis ang direksyon nito palayo ng bansa, karaniwang tumatama o nagla-landfall yan sa Northern Luzon.